Hello guys, welcome back to my channel. So, ito nga pala si Mikee Mercado, your Queen Mother. At ngayon magkakaroon tayo ng collab. Magkakaroon tayo ng collab with John's Film. So, subscribe kayo sa channel niya. At kay Mikee Mercado na soon to be a vlogger na rin. So, ayan, ang gagawin nating challenge ngayon guys is Pabobohan challenge. So, kung di ka pa subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-share mo sa mga friends mo para updated din sila. Without further ado, let's get into the video. What's poppin? Characters sa SpongeBob. Si SpongeBob. 5, 4, 3, 2, Mr. Krabs. Sandy. 5, 4, 3, 2, Plankton. 5, 4, Patrick. 3. Anong Patrick? Patrick. Patay kayo mo. 5, 4, Gary. 5, 4, 3, 2, Mr. Papi. 1. Ano? Mr. Papi. Ano Mr. Papi? Wala na. Wala. One na eh, Mr. Papi. Oo, Mrs. Pop. Mrs. Pop. Bobo. Kasi yung ano pa, yung anak ni Mr. Krabs. Oo. Oo, nakalimutan ko yung Wayne. Oo. Di ba? Nahirapan ka din. Ang bilis naman ni Jeff. Pangalan ng karakter sa Dragon Ball Z. Hala. Si Tenshinhan. Yung mahirap na ginano ko. 5, Dragon Ball. 4, 5. San Goku? Gohan. 5, 4, Trunks. 5, 4, Wala 3, talaga siyang Two. Hindi ko kilala. Goten. Vegeta. Si Vegeta. Wala na. 7. Alam mo, yun ko. Oo, nakuha na. Ang bilis talaga yung lagi. At least. Sana may bawi ka. Panalo. Sports. Ayun. Sports. Lahat ng sports. Sports na ginagamitan ng bola. Sports. Ilan lang yun? Ng bola. Ano? 5 Sports, lang. Kahit anong sports. Oo. Madami yun. Madali lang yan. Patentero. Sports. Palarong lahi. Kahit ano lang. Badminton. Tumbang preso pala ako. Volleyball. Uy, ako pa. Volleyball, sabi mo Basketball. na. Volleyball. Oh my gosh. 5, 4, 3, Billion! Luksong baka. crickets. 5, 4, 3, Table tennis. Swimming. soccer. 5, Javelin throw. Wala yun yung sasabihin ko. 4, 3, Ano yung triathlon? specify mo. Bicycle. Cycling. Cycling! 5, Ako na? 4, Luksong tinik. 3, Oo. Palarong lahi ka nyo. Uy, kasama yun. 5, 4, 3, 2, 1. F2. Ano yun? Ito race, yung ano mga Sa cellphone. Formula. Hindi nila alam yung formula. Siyempre hindi namin alam, hindi ka naman namin kaedad. No? 5, 4, ano nag-iisip? 3, 2, 2 and a half. Wala pa rin. 1. Kadang-kadang, girl. Taga-tagaan daw sa kanya. Kadang-kadang. 5, 4, 3, 2, Pool. Motor race. drag race. Iba yun Iba yun. 5, Pinipilit. 4, 3, 2, Ice hockey. Ice hockey. 5, 4, 3, 2, 1. Sabi ko na. Football. Okay, baseball. 5, 4. Ano ko nun eh? Hindi ba? Tennis. Pilit. Tennis, sinabi mo na. Table tennis yung una. Okay. Hindi naman tennis pangalan nun eh. Lawn tennis Lawn tennis. pangalan nun. Table tennis ang tawag doon. Table tennis siya ka Oo. tennis. Lawn Magkaiba. lang. Oo nga, magkaiba. Tennis lang yung inano mo. Tennis lang sinabi, dapat ini-specify nga, di ba? Wala yung na tennis, yun! din niya alam yung tennis. Alam ko yung tennis, sinasabi ko, specify mo lang kung lawn or table. Tama na. Siyempre iba yung table. Pag hindi sinabi yung table. 5, 4, 3, 2,
1, 0. O, ginagawa mo katawa-tawa yung Chinese sarili mo. garter. Nilaban lang yung ate. Napakadali. Parang di mo masakit. Ay, hindi ba? Ang tagal ah. Oh, dalawa na Oh, naman. ano? Oh, Oh, bakit yung sa'yo? dalawa? Oh, Chusera, ginagawa mong katawa-tawa yung sarili mo, oh. Dami nanonood. Nadaya talaga si Mikee. Kanina pa lang dadaya, no? Sorry na lang. Kayo na humusga, guys. Nang ano, kumuha ng simpatsya ng tao. Okay, Watch out ako na. out. Ako na? Ikaw na. Ako na. Mga hayop na nagsisimula sa letter Hayop. Oo. A. 5, Aso. 4, 3. 5, 4, 3, American Eagle. Ant. 5. Hayop ba yun? Alligator. 5, 4, 3, 2, Antik. 1. Oo. Oh, antik. Oo, English. Ants din yun. Ala. Antik na lang. Ala. Wala. Antik na eh. Ano ba sabi mo? Ang gulo nito ay nakakadayaan. Diyos ko. Adi, ano? Wala na. Ubusan ka na ng oras. 5, 7, 3. Please subscribe. Subscribe. Subscribe! Please subscribe. Subscribe. Yan, shoutout muna tayo guys. Shoutout kay Gerald Ken. Shoutout kay Sian James Langit. Shoutout kay John Ellie Solomon. Shoutout kay Jo Marida Twin. Shoutout kay Brady Hinyo. Shoutout kay Kuya Ambat, kay Kuya Joseph Hardy Ambat. Shoutout kay King John Kabutan. Shoutout kay Lim Policarpio from Facebook. Lim Policarpio siya. Shoutout kay CJ Lucero, nakaka-subscribe lang sa channel ko. Shoutout kay Suyin Ballesteros, nakaka-subscribe din. Shoutout kay Harrison De Vera, kay Sheena Vlogs, hello. Kay Azure, nanamit ko sa Umigal kagabi. At kay Patrick Henry De La Cruz, hello, shoutout. Mag-isip ka na ng topic mo, kuya. Shoutout din kay J. Michael Tolentino, kay Harvey Turla, kay Ronnie Tabor, at kay Jean Martin Magsulong. Ayan. So, isa-shoutout ko na lang kayo kasi nakorap yung file ko ng Umigal kagabi. So, baka hindi ko magawa yun. Yan. Shoutout sa inyo, guys.